nakasala ko. Litong, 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 litong. Sakit kayo ang kanang wanay. Kanta. Ano siya, diba? Char! So, hi guys, everyone. Hello. Good afternoon, good evening. For today's vlog is kuyugon ta mo. Mag-grocery ko gamay lang. Kay Lord, wala na ko'y allowance for today's video. Okay. So, mag-grocery lang ko gamay sa HB1 and kuyugon ta mo. And guys, by the way, I love my outfit for today's video. Ganahan ko kog all white. Pero di ko hawd mang laba. Pero laban! I-embrace na ako ang challenge nga. Dapat mahawd ko mang laba kay. Syempre, mag-menu ba yata? So guys, by the way, imo ni siya akong outfit for today's video. And super duper brato ra kaayo ni siya, guys. Wow. Napalit lang na ko ni siya sa akong friend nga naga-live selling. Kani siya, ano siya, Charles! Wait lang, ang bilbil. Nag-diet pa ko. Magulang, nag-diet pa ko. Ang bilbil, wait lang, relax. Watch and learn. And katag pa kayo ako ang kwarto kay bag-o pa ko gikan na uli ikan sa trabaho. So, wala naman ko pagkaon diri sa akong boarding house and need na ako nga maka-grocery kay, wait, grocery day. Gasto kayo. So, wait lang, sige, magyaw-yaw ni akong kuan diri. Wait lang. Few inches later. Ang gasto kayo pag wala magugay grocery. So, mag-grocery lang ko, marag akong budget like 300 lang kay good for 1 week lang. Kay gasto kayo, super. Sige, palit sa canteen. And then, yeah, this is my outfit for today's video. Hello guys. So, by the way, padulong na ko dito sa So, by the way guys, padulong na ko sa HB1. Let's go. Wait lang guys. Nakaabala ko silang dalan. This is the way. Padulong sa HB1. Actually, mabaktas na dira ang HB1. So, no worries. Ano siya? Dira. Ay, di lang. Pakita kong boarding house. You know, basig na yung makatuod ba? Charis! Kakurog basta kong kamot. That is the cloud for today. Choice Smart. Wait lang. My hands is super kurog. Here we are. Ano siya? Here ako mag-grocery. I'm going to have the cart. Thank you. Gamay lang ako yung grocery. Sakit kayo ang kanang wanay. Kanta. Litong, litong, litong. Actually guys, I have a trivia. Nag-unlean ako kay, you know, maybe I'm too old na. Well, yeah. Prevention is better than cure. Gusto na ko, milk. Yeah, it's milk. Kani lang sa. And then, tipid lang sa kay. Hapit na bitang sweldo sa, next sweldo na po ko mag-grocery na po doon. Usap kay, dagang ko na budol, dagang ko na palit. Pagka morning manggod, dili ko mag-rice. Kay, buot na kayo ako ang mga pantalon. Mag-bread lang ko, then, unlean. Next, I'm going to buy an egg. Tagpila ni siya nga ni sir? 104. And then, I'm going to buy some. Ano siya? Gamay lang di kay feel na ako mahal na siya. Kini na lang. Nakita na mas brato. And then, itong corned beef na gagmay. Actually, this is my favorite. Kay, ginasagol na ko siya o, fried rice, good. And then, kapila na ako kaunon. So, tipid. Sa tinapa is life. Panoy. Then, kani siya, 2025 mas nice na siya. So, maaari na akong gipalit for today. Tipid goals.
kay isa ra ka po ang cashier. So, patiently waiting right here. Sorry. Hindi ako nakasala ako. Ay, wala dahil. Mag-apply na lang ako dapper. Almost there. Third to down. Katulad lang ko. So, schedule for echo bag. Hi guys, so naulit ako dito sa boarding house kay dul raman ang HB1 ako ang gibaktas. Kasala ko. Ano man go din yan good siya. Nga mo no wala na ako ka-vlog pagkatunan ako sa counter jud kato ako na jud. It is because nangutan naman ko ato akong gisundan na babae. Nag-ana ako sa iya nga ikaw ang last sa linya and then ana po jud yes. So nisunod ra pug ko without knowing ana ade ay tinuod nga sumpay sa linya. And then pag ako nahapit sa cashier ni nireklamo ang katong naglinya gud og dugay na dito sa unahan nga ni-insert daw me and then syempre na naman ko sa tubangan naglinya na gud wala man pug ko kabalo nga dili day to last sa linya dili day to mao nga linya and then nana ko sa cashier. So, ni hangyo na lang ko gamay kay uncle nga kanang isunod sa ako nga pwede mo sunod na lang ko ikuha na lang nako ni kay gamay ra bitaw akong gipalit. Well, ulo good ay sa part nga kanang ana good kanang wala ka kabalo nga dili to siya ang last person na sa linya and then ni ko ana kan din daghan ni bagot-but sa likod ana good. And then dapat dito naman good ko nakakuan nga pakuan ako sa cashier ana good. So guys wag tularan mangutan na gyud mo kung asa ang insakto nga linya kay dili pud lalim ang katong mga naglinya gud og tarong gud og tinuod nga kanang kon kay isa ra man gud ang cashier sa HB1. So taas yun ang linya kay isa ra man ang cashier kay alas 3 alas 4 naman gud sa hapon and then ang ako wala ako nagsusisigid sa tanan igor ako nangutan na dito sa katong girl akong gisundan niya ko nga excuse me miss ikaw ang last sa linya yun na siya yes so ni insert pug ko and then pag katunang kami na nasa front na nasa cashier na nag-react sa likod sa unahan pag yun ano daw nag-insert me ning ani god. So better luck next time. I'm sorry guys, nakasala ko. And then hangi na lang ko kay uncle nga magkuha na lang ko sa cashier kay naa na magig ko sa front. And then more man pud akong gipalit gamay raman. Kuno siya oh. Gamay ra akong gipalit. So anyways, di na ako magluto karon nga kuan ano lang ko, nagpalit na ko bread. So, mag-bread lang ko for lunch. Is it for lunch or for dinner? Nakipatulog, padulog na magug matulog. Kaning akong account, maglisod yung kung na ni-identify kung kaya ako ang lunch break, sayo kayo sa buntag. Ano, God. Ting pamahaw sa Pilipinas, ting lunch sa gawas. Ako ang lunch break. Ting lunch, grabe ka lunch. Ting lunch sa US. So, yan. Ayun guys, nakasala ako. I'm so sorry guys to disappoint you for this video. So, better luck next time. Huwag tularan. Uncle kung kinsa man mga naglinya dito, I am very sorry. Kay, yung lang mapod ko nga siya ang last sa linya. So, ni-insert po ko long. Well, I can see the disappointment. Kay, syempre, kanang ikuan po nato ato ang self-good kung ingana. Malain po sila, di ba? Ikaw, tagbo na kagtila and then, kung wala mo kabalong insert di ko. Oh my God. So, well, for today, more ni siya akong kaunon before ko matulog. And I think that would be it, guys. Kanila ako kaunon og kini. Nagpalit pa ko ingani. I think that would be it for today's video, guys. I'm so sorry I disappoint you guys. And I disappoint myself. Kay, hi, nako, better luck next time. Well, move on. That's life. Sorry kaayo. So, maulang niya akong kaunon for today. Ano lang. Mao ni siya ako ang palaman. Bisan pag ako naulaw ko naulaw jud ko sa panghitabo. Ikaw daw, dagan guys sila. So better luck next time. Huwag tularan. Sorry again kung kinsa man mo. And I think that would be it guys for today's vlog. I-close na ako kay magkuan na ko din taw-taw natulog na ko. It's 4 PM sa Pilipinas na time. Tulog na ako. Duty na po ko nakadlaw. Thank you so much for watching guys. I love you. Please don't forget to like and subscribe and kung gusto ka, i-kuha mo ang notification bell button para updated ka sa next na akong vlog. Thank you so much. Again, I'm sorry and I love you everyone. Bye-bye.